Hello guys! So once again, this is Pinay Supermom and welcome back to my channel. So for today guys, i-share ko sa inyo yung gagawin nating unboxing sa in-order yung cosmetic organizer online. We will check if the price is worth it and of course if the quality is alright. Okay? So ayan, start na natin. Okay, usually order ako sa Shopee or Lazada, pero pag gusto ko kasi yung item, so doon ako pupunta sa marketplace kasi gusto ko mabilisan. Yung ba tipong pag nag-click ako ng order, mamaya-maya lang nandiyan sa doorstep natin. So for this product, yung cosmetic organizer, I ordered it from marketplace ng Facebook. So ayan, so tama nga ako, hindi ako nagkamali. In less than an hour, nandito na siya sa bahay namin at na-deliver na. So napunta ako sa Facebook marketplace and I saw this seller na within Quezon City lang. So ang ginawa ko, ayun, so pinuntahan ko and then I inquired. Nakita ko kasi yung item nila. I inquired for the details and I asked for the price and then yun na. So dire-diretso na. I just picked the item and then I paid through Gcash and then sinip na nila dito through Grab. Actually ordered the product from Chic. Ayan ang kanilang Facebook page. So tignan ninyo guys, if you want to order, then go ahead and inquire. They are on sale right now, so ginrab ko na rin yung opportunity na nakasale sila ngayon. Okay, so dumating to yesterday, hindi ko lang siya nabuksan. So it came na ganito, so dalawang box siya. No? Ito yung maliit na cosmetic organizer, and meron din siyang malaki. So dalawa kasi yung in-order ko. Actually, isa lang in-order ko, yung malaki. Ginrab ko na yung opportunity because right now, they have this buy one and get one for free. Okay, sige, simulan na natin. Okay, so dumating nga siya in 2 boxes, ano. So, unahin natin ito. Actually, guys, dumating siya na naka-open na siya. So, ganito na siyang dumating. Hindi na siya naka-seal. Kasi, yung seller, pinadalahan niya ako ng video na naka-ready na daw yung item ko. And, dinemo niya sa akin, inopen niya. And then, hindi na nga nila sinulit. Hindi na pinakit-check. So, ganito ko na siya na-receive. Naka-open na. Okay, tingnan natin itong malaking box mo na ha. Let's start with this one. So, ayan, naka-box siya. And then, meron din siyang plastic. So, ayan, alisin muna natin sa plastic. Ayan ha. So, ito na yon. Ito na yung pinaka-box niya. Ayan. It's color pink. Ayan. It's like a powder pink or baby pink ang color niya. Nalagyan ko lang yung plastic. Alright. This one. Ayan. Okay. I bought this one kasi the original price of this one is 1,499. So, meron silang sale ngayon or promo na you buy this big item and you can get this one for free. Ito naman is, ang value nito, regular price niya is 799. So, dalawa yung nakuha ko for the price of one. Total, 1,499 yung bili natin sa kanya. But, regular price is 1,499 for this month. Kung hindi sila naka-sale, and for this small one naman is 799. Okay? Ayan, once again, this is from Chic. Ayan, sundan nyo sila sa kanilang Facebook if you want to buy also. So, okay. Ito siya ha. Ito na yung size niya. And then, meron siyang dalawang lock. Ayan. So, we will open the lock na siya. And, of course, ayan, may handle. Ayan, ganito siya kapag binuksan mo. Ayan. So, ayan. Naka-close siya kanina. And then, I open. Ganito siya. Ayan. So, kung mapapansin niyo yung loob niya, ayan, yung pinaka-cover. Ito yung cover. And then, ito, meron siyang, pag minove mo siya, paano ba i-move to? Hala tayo marunong. Ayan. Okay. So, ayan siya kapag minove. So, marami siyang mga, ayan o, yung mga lalagyan ng mga makeup ninyo. Ayan. And, of course, meron din siyang free yung lalagyan ng mga brushes, makeup brushes. So, ayan, kinonfirm ko pa nga talaga kasi dun sa photo, meron din ito. So, I really confirm kung kasali siya. And, yes, it is kasali. Ayan, kasali siya. So, ayan, may 3 layer siya. In terms of quality, yes, maganda siya. Actually, ano siya, hindi siya talagang wood na wood, pero maayos siya kung maingat ka naman sa gamit, so you don't have to worry. The price is really reasonable, and of course, okay siya in terms of quality, ano. So, ayan, meron pa pala itong susi. Ayan, no, may mga keys. Ayan, saan susi? Ayan, I'll check it out later. Ayan, meron siyang lalagyan dito. Pwede mo siyang ilagay dyan if you are doing your makeup. Ayan, lahat ng brushes mo na kailangan na andyan lang siya. Or also, dito rin pwede mo siyang ilagay. So, this is for free, guys. So, ayan, ensure natin na meron siya. So, ito yung loob niya. Okay? So, ayan siya. It's nice. Oo, very ano lang siya. Very handy kasi nga meron din siyang hawakan. So, ayan. Ito-close natin siya ulit for you to see, guys. Ito. So, meron siyang layers. Okay. Ito-close natin for the layers. And of course, when you close it, it's this way. Ayan. And of course,
Eto nga, saan kaya yung ano? Bakit may susi? Ayan. I do not know what's the use of the key kasi hindi ko naman nakita. Parang wala ka namang sususian. Ayan. I don't know if it's just a props or something. Pero, that's it. That's for the big box natin ng ating cosmetic organizer. Ayan. Wala naman kasi siyang sususian. So, I do not know what's the use of the key. Yung small key inside. Ayan. Nakapagdadag lang sa picture, no? Okay. So, ayan ha. The color is baby pink. Maganda siya, guys. Okay. So, happy ako sa kanya. Ayan. Ilalagay natin dyan mamaya ang aking mga makeup. Now, let's check out naman yung maliit na makeup organizer. Okay, for the small makeup organizer, ganun din siya. Na-receive ko siya na naka-open na siya ng ganito because the reason nga is pinakita na nila sa akin before pa-ship dito through Black. Okay, so buksan lang natin siya. Ayan, I opened and ang loob niya, ito naman ang kulay. Ayan, naka-plastic din siya. Actually, naka-seal din yung plastic niya. Okay? So, ayan, when I opened, ayan na siya. Okay, so ito na yung laman niya. It's fuchsia pink and color. Ayan, mas maliit siya. Cute size lang siya. And then it's removed from plastic. Okay? Ayan. You can see naman it's brand new kasi ito meron pang ano ba to? Parang protection yung kanyang handle because it's not really metal pero possible kasi siya sa magasgas. So at least alam natin na brand new siya, diba? So ayan, inalis ko na. So ito siya. It's fuchsia pink. Ayan. Okay, yan yung mga sides niya. And of course, ayan na yung kanyang cute handle. Ayan. Okay, so ito wala rin siyang susian. I'm not sure kung sa loob ay meron. Sige, open natin. So, meron siyang lock din siya. Ayan, there is a lock over here. And then, pag inopen, ayan, wait lang ha. Hindi ko pa siya ma-open. Ayan, kapag inopen natin is, ayan, tada! Meron siyang mirror. Ayan. May mirror siya. Ayan. Pero kailangan yata i-wipe natin yung mirror. Ano? Medyo madumi yung mirror. Ayan. So, may mirror siya. And then, meron din siyang dalawang movable. Ayan, no. Nag-move siya. Kung meron kang gustong ilagay dito, pwede mo siyang i-move. Ayan. So, ganito siya, guys, yung loob niya. It has mirror, guys, sa loob. Ayan. And then, meron siyang dalawang dito. Yan. Nasa stretch siya. And then, you can also put something inside. Ayan. Tapos, yung ano niya, yung mismong texture niya, it's velvety. Ayan. Kaya parang ang elegante niyang tignan. Plus, the color pa, nakakatuwa. Barbie, diba? So, ayan. Gustong-gusto ko siya. So, this is it. Guys, ayan yung aking nabili. Sabi ko nga, it's buy one, take one. So, parang worth it na worth it sa price ng 1,499. Okay guys, so in terms of affordability, I think it's affordable for 2 items for 1,499. And in terms of quality, maganda siya. Ayan, very elegant and talagang nakaka-super chic siya, diba? Kaya pala ang pangalan ng kanilang store ay Stay Chic. Ayan. So, ayan guys. So, if you want to inquire for this same item, you can actually contact the seller. I-add nyo sila sa Facebook. Their Facebook is Stay Chic. Ayan. And look for Donna or Rhea. So, ngayon, ayan, titignan na natin. Kasi gagawin ko, I will be putting all my makeup stuff here. Ayan, kasi actually, yung aking makeup ay nakalagay dito. Ayan. Actually, it's a good container. It's very brandly. So, maganda rin siya. US brand siya. So, ito yung mga makeup kit ko sa ngayon. So, marami siyang pouches eh. So, pagka nag-makeup ako, medyo ang dami ko pang ino-open. That's why I decided to buy one para isang bukas ko lang, nandun na yung lahat ng kailangan ko. So, I'll be transferring all of this to this one. And so guys, once again, thank you very much for watching. I hope you like this video, and if you are interested, just message Stay Chic guys, ha? And look for Rhea and Donna. Please click the like button, subscribe, and don't forget to hit the notification bell so you will be updated on my upcoming videos. Once again guys, this is Pinay Super Mom. I'll see you again. Bye!